Gulong ang isang tangke ng gas matapos sumabog ang gas station sa Russia. Nakaligtas naman kaya ang taong kumukuha ng video? Aalamin po natin ang sagot mula sa mga detalye na balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Lunes ng gabi. Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. duda sa China sa layo nitong makipagnegosasyon sa Code of Conduct sa South China Sea. Pilipinas mangunguna sa 2024 Asia-Pacific Ministerial Conference for Disaster Risk Reduction. China naglunsad na military drill sa palibot ng Taiwan. Donald Trump nakaiwas sa posibleng ikatlong assassination attempt. At Italian tennis player Yannick Sinner natalo si Novak Djokovic sa Shanghai Masters. Duda po si Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. sa layo ng China nga makipagnegosasyon para sa Code of Conduct o COC sa South China Sea o West Philippine Sea sa gitna ng tumitinding tensyon sa rehiyon. Sinabi ng kalihim na committed nga ang China sa pakikipagdialogo pero sila anya lamang ang naniniwala sa mga sinasabi nila. Giit ni Chodoro, committed din ang Pilipinas sa pakikipagdialogo basta alam ng bansa na hindi ito niloloko. Sa naging pagdalo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ASEAN-China Summit ay muli itong nanawagan na tapusin na at magkaroon ng konsenso sa COC. Inihayag ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning na ipagpapatuloy ng China ang consultation nito para sa COC. Naninindigan rin si Mao na ang sitwasyon sa South China Sea ay stable dahil sa joint efforts ng China at ng ASEAN countries. Inaasahan naman pong makakauwi na ang higit sa 200 mga Pilipino mula sa Lebanon para dito sa Pilipinas bago matapos ang buwan ng Oktubre dahil sa tumitinding tensyon sa pagitan ng puwersa ng Israel at Hezbollah. Ayon po yan mismo sa Department of Migrant Workers o DMW. Ayon sa DMW, may kabuuang 254 Pinoys na galing Lebanon ang nakaschedule ang kanilang flights mula October 14 hanggang 28. Paliwanag din siya, higit pa sa naunang nakatakdang umuwi sa bansa ay mayroong humigit kumulang 300 nakadepende pa sa Lebanese immigration. Sa kasalukuyan, may 178 Pinoys ang nanunuluyan sa mga shelter sa Beirut dahil na rin sa tensyon sa gitnang silangan. Nananatiling nasa alert level 3 ang Lebanon o voluntaryo pa rin ang pagpapauwi o repatriation sa mga Pilipino sa nasabing bansa. Kinumpirma ng Philippine Embassy sa Washington na isang Pilipina ang namatay dahil sa bagyong Milton sa Florida. Ang biktima ay nakilala na si Luisa Santos, 73 taong gulang na nagtrabaho sa Oakland Manor. Sinabi ng embahada na tumutulong si Santos sa cleanup operations ng bagyo nang bigla siyang bagsakan ng isang malaking puno. Nakikipag-ugnayan ng embahada sa pamilya ni Santos upang magbigay ng tulong. Tagumpay namang naipakita ng Philippine Air Force at Army ang kanilang lumalakas na puwersa at lumalalim na kooperasyon sa pagtatapos ng ikatlong serye ng interoperability exercises. Naganap ang 5 araw na pagsasanay sa Camp Melchor F. de la Cruz sa lalawigan ng Isabela mula Oktubre 7 hanggang 11. Kalahok dito ang mahigit 1,000 kasapi mula sa Air Force at Army na nagpakita ng iba't ibang mga komplikadong senaryo kagaya na lamang ng command post exercises at field training exercises. Sa closing ceremony, pinigyandiin ni Major General Gulliver Señeres ang pundasyon na nabuo ng 2 hukbo para sa hinaharap ng mga lumalalang hamon sa seguridad ng bansa.
Umabot na po sa 145 ang kaso ng leptospirosis sa Region 1, habang 24 naman ang namatay sa nasabing lugar dahil sa lepto noong September 28, 2024. Ayon sa Center for Health Development o CHD ng Region 1, nagsimulang tumaas ang bilang ng lepto cases dahil sa mga nakalipas na pagbaha. Batay sa datos ng CHD, 52 ang naitalang kaso sa Pangasinan, kung kaya't ito ang may pinakamaraming lepto cases. Sinundan ito ng La Union na may 47 lepto cases, Dagupan City na may 19, Ilocos Sur na may 14 at Ilocos Norte na may naitalang 13 kaso ng leptospirosis. Payo ng health experts, iwasang lumusong sa tubig baha at panatilihing malinis lagi ang katawan ngayong tag-ulan upang maiwasang magkasakit ng leptospirosis. Mahigit 4,000 kinatawan mula sa 69 na bansa ang nagtipon-tipon ngayon sa Pilipinas para sa 2024 Asia-Pacific Ministerial Conference for Disaster Risk Reduction o APM-CDRR. Ang biennial event na ito ay isang collective effort ng mga leaders ng iba't ibang bansa sa pangunguna ng United Nations upang maibsan ang epekto ng climate change. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, ang pag-host ng Pilipinas sa APM-CDRR ay sumasalamin sa pagkilala ng United Nations sa malaking progresong nagawa ng Pilipinas para sa disaster resilience. Gaganapin ang APM-CDRR mula ngayong araw hanggang October 18 sa Philippine International Convention Center sa Pasay City. Nakatakda naman pong salubungin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga delegado sa ikalawang araw ng nasabing international gathering. Nakumpiska ng mga otoridad ang tinatansyang 42 milyong pisong halaga ng ilegal na droga mula sa isang dayuhan sa NAIA noong Sabado ng gabi. Isinagawa ng Philippine National Police Drug Enforcement Group ang operasyong ito kasama ang Philippine Drug Enforcement Agency at Bureau of Customs. Inaresto nila ang isang lalaking South African national na natagpuan na may dalang transparent na plastic na pouch sa loob ng kanyang maleta sa airport. Nahagilap sa loob ng pouch na ito ang mga puting kristal na hinihinalang shabu na may timbang na mahigit 6,000 gramo. Kasalukuyang nasa kamay na ng PIDEA Laboratory Service ang mga ebidensya para sa isang pagsusuri. Magpapatupad ng big time na dagdag sa presyo ng oil products sa mga oil industry firms bukas, October 15. Ayon sa advisories, itataas nila ng 2 pesos 65 centavos ang presyo ng kada litro ng gasolina. 2 pesos 70 centavos naman ang dagdag sa presyo ng kada litro ng diesel. 2 pesos 60 centavos naman din po ang taas sa kada litro ng kerosene. Una nang pinahayag ng Department of Energy na isa sa sanhi ng price hike sa produktong petrolyo ay ang tumitinding tensyon ngayon sa Middle East. Susunod, China naglunsad ng military drill sa palibot ng Taiwan. Kim Yo-jong ng North Korea nag-issue ng huling babala sa South Korea. At Israel inatake ang mga UN peacekeepers sa Lebanon. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by Mula sa NET25 News, ako po si Alex Santos. At ako naman po si Ali Soto. Matatag, matapang at matapat na balitaan. Yan ang aming ihahatid Lunes hanggang Biyernes. Alas 6 hanggang alas 7:30 ng gabi. Mata Mata ng ng Agila Agila Prime Time Primetime dito sa NET25.
together sa NET25. Sa NET25. Abangan niyo po kami tuwing Sabado at Linggo 8 to 9 a.m. Dito lang yan sa NET25. Ito ang tahanan. Ako po si Ate Sherilyn. Ayon sa Defense Ministry ng Beijing, naglunsad ang China na military drill sa palibot ng Taiwan itong Lunes lamang. Dito nagpadala ang China na warships at fighter jets para palibutan ang self-ruled island. Tinawag ng China ang naturang war games bilang Joint Sword 2024B na layuning suriin ang joint operations capabilities ng mga tropa ng People's Liberation Army o PLA Eastern Theater Command. Ayon kay PLA Eastern Theater Command spokesperson Captain Li Shi, isinagawa ang naturang military drill sa mga lugar sa Hilaga, Timog at silangang bahagi ng Taiwan Island. Nakatuon din anya ang pagsasanay sa Sea Air Combat Readiness Patrol, blockade o pagharang po yan sa pangunahing mga daungan at lugar, gayon din ang paglusob sa maritime at ground targets. Kaugnay naman ito, sinabi ng China na ang military drills nito ay magsisilbing matinding babala laban sa separatist acts na mga nagsusulong ng independence o kasarinlan ng Taiwan. Isa din anya itong lehitimo at nararapat na operasyon para protektahan ang soberanya at estado at pambansang pagkakaisa. Ang panibagong military drills na inilunsad ng China ay sa gitna ng adhikain nitong puwersahang maibalik sa ilalim ng kontrol nito ang Taiwan na itinuturing nitong bahagi ng kanilang teritoryo. Ginawa din ng China ang naturang pagsasanay kasunod ng mga pahayag ni Taiwan President Lai Ching-te na tututulan nito ang annexation ng isla at iginiit na hindi subordinate sa isla o sa isa't isa ang China at Taiwan kasabay ng 113th National Day ng bansa na idinausamaan noong October 10. Samantala, nagpadala naman ng Taiwan ang kaukulang mga puwersa bilang tugon sa inilunsad na war games ng China sa paligid ng isla. Sa isang statement, kinundena ng Taiwanese Defense Ministry ang sinasabi nitong irrational at provocative behavior ng China at sinabing nagpadala ng kanilang puwersa para protektahan ang kanilang kalayaan at demokrasya at depensahan ang soberanya ng Taiwan. Nitong linggo, iniulat ng Taiwan na namataan nito ang Chinese Aircraft Carrier Group sa timog na bahagi ng isla sa Bashi Channel, isang daan ang naghihiwalay sa isla mula sa Pilipinas at tila patungo sa Western Pacific. Ang naturang hakbang naman ng Beijing ay ilang araw matapos balaan ni US State Secretary Antony Blinken ang China sa magiging aksyon nito bilang tugon sa naging mga pahayag ni Taiwan President Lai Ching-te na nangakong kanyang tututulan ang annexation ng isla sa kanyang speech sa 113th National Day ng Taiwan. Una na nga nagbabala ang China na maaaring magresulta sa disaster sa mamamayan ng Taiwan ang mga provokasyon ni President Lai. Kapwa nagkasundo ang Vietnam at China na mas palakasin pa ang kanilang ugnayan sa pamamagitan ng pagpirma ng 10 kasunduan. Pinirmahan ang mga kasunduan sa kasagsagan ng 3-day visit ni Chinese Premier Li Qiang sa Hanoi. Kabilang sa mga kasunduang sinaselyuhan ng dalawang bansa ay ang hinggil sa agriculture cooperation at ang cross-border quick response code payments. Kilala ang China bilang pinakamalaking trading partner ng Vietnam at isa sa mga vital sources ng imports ng Hanoi para patakbuhin ang manufacturing sector nito. Nakipagkita rin si Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh kay Lee para sa ayunan ng pagpapalawig ng economic ties ng dalawang bansa. Nanawagan din si Chin sa China na mas palawigin din ang agricultural trade ng dalawang bansa kung saan may kinalaman ito sa pag-update ng cross-border railway links. Inakusahan ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang North Korea sa pagpapadala ng mga sundalo upang tulungan ang Russia sa digmaan nito sa Ukraine. Binanggit ni President Zelensky nga kinakailangang umangkop ang Ukraine at mga kaalyado nito sa lumalalim na ugnayan ng Russia at iba pang mga bansa kagaya ng North Korea. Бачимо, що нарощується союзництво між Росією і такими режимами, як
у Північній Кореї, це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта. Muli siyang nanawagan sa mga kaalyado ng Kyiv para sa mas mataas na suporta militar upang maiwasan umano ang mas malaking digmaan. Фронт потребує більшої підтримки. Коли ми говоримо про більшу далекобійність для України та більш рішуче постачання для наших сил, це не просто перелік військових засобів. Це про збільшення тиску на агресора, який буде для Росії сильнішим, ніж вони можуть витримати. І це про недопущення більшої війни. Sa ibang balita, bibisita si King Charles III at si Queen Camilla sa Australia ngayong linggo. Mananatili ang royal couple sa Australia mula October 18 hanggang October 26. Papuntang mag-asawa sa Sydney Harbour upang makita ang naval fleet ng Australia. Inaasahan din na dadalo sila sa isang community barbecue at pangungunahan nilang ilang environmental projects doon. Makikipagkita rin si King Charles sa dalawang cancer health experts. Samantala, simula at ang Australian Republican Movement sa mga opisyal ng Buckingham Palace at sinabi nito na nais nilang maging isang republika ang Australia. Ngunit sinabi ni King Charles na nasa mga mamamayan ng Australia ang desisyon kung mananatiling constitutional monarchy ang Australia o kung dapat na ba itong maging isang republika. Nakapagtala ng unang 2 kaso ng Mpox virus ang bansang Zimbabwe. Ayon sa Health Ministry doon, nagpositibo sa Mpox virus ang isang 11 taong gulang na batang lalaki matapos itong bumisita sa South Africa. Ang pangalawang pasyente naman ay 24 na taong gulang na lalaki na nagkasakit at nakitaan ng sintomas ng Mpox matapos itong pumunta naman sa Tanzania. Hindi na tinukoy ng Health Ministry kung aling variant ng Mpox ang kanilang naitala. Subalit, pareho na nilang nagpapagaling ang 2 pasyente at nagsasagawa na sila ng contact tracing. Hinimok naman ni Health Minister Douglas Mombeshora ang publiko ng Zimbabwe na huwag magpanik dahil kontrolado umano nila ang kanilang sitwasyon ng Mpox sa Zimbabwe. Hindi bababa sa 23 katao ang nasawi sa isang airstrike na isinagawa ng militar ng Sudan sa isang palengke sa kabisera ng Khartoum. Ang naturang palengke ay malapit sa isa sa mga pangunahing kampo sa Khartoum kung saan nagaganap ang sagupaan ng paramilitary rapid support forces at militar ng bansa. Kinumpirma ng isang lokal na grupo ng mga voluntaryo ang Southern Belt Emergency Room na may mahigit 40 iba pa ang sugatan sa pag-atake. Ayon sa kanilang pahayag, ilan sa mga sugatan ay nasa kritikal na kondisyon kaya't posibleng tumaas pa ang bilang ng mga nasawi. Noong linggo, sinabi naman ng Iran na handa ito sa giyera, subalit hindi naman ito hinahanap. Ito po ay sa gitna ng nananatiling bantang pagganti ng Israel laban sa sunod-sunod na pambobomba ng Iran noong 1 ng Oktubre gamit ang long-range missiles. Alamin po natin ang mga detalye ng balita mula kay Pearl Regacion. Sa Baghdad, sa isang press conference kasama ang kanyang Iraqi counterpart, sinabi ni Iranian Foreign Minister Abbas Aranki na kailangan nang ihinto ng Israel ang giyera nito laban sa Gaza at Lebanon. Ani Aranki, handa ang Iran sa anumang sitwasyon kahit paggiyera. Ngunit sinabi nito na handa rin ang Iran para sa kapayapaan. برای هر وضعیتی آمادگی داره. ما برای جنگ آماده هستیم، برای صلح هم آماده هستیم. این موضع قاطع جمهوری اسلامی ایران هست. ما کاملا برای یک وضعیت جنگی آمادگی داریم، از جنگ نمی‌ترسیم، ولی خواهان جنگ نیستیم. ما خواهان صلح هستیم و برای صلح عادلانه در غزه و لبنان تلاش خواهیم کرد. Ang mga komento ni Aranki ay tila upang kontrahin ang mga suhestyon na tatanggapin ng Iran ang pag-atake ng Israel na hindi gumaganti. Tulad ng nangyari sa panimula ng taon ng gantihan ng Israel ang Iran matapos ang sunod-sunod na pambobomba nito. Naniniwala ang mga opisyal ng Estados Unidos na natutukan na ng Israel ang mga target nito kaugnay ng pagganti sa Iran. Ayon sa mga ulat, nakatutok ang Israel na tirahin ang military at energy infrastructure ng Iran.
Ngunit wala naman anyang indikasyon na titirahin nito ang pasilidad nuklear ni ang mga opisyal ng Iran. Ayon naman kay Iraqi Foreign Minister Fuad Hussein, ang ganap na giyera sa rehiyon ay iipit sa shipping lanes at magbabanta sa energy exports. Dagdag dito, magdudulot din ito ng malakihang krisis sa enerhiya. Pearl Rogasyon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Iniutos ng pamahalaan ng Israel na magsagawa ng malawakang evacuation sa timog na bahagi ng Lebanon, bunsod ng one-third ng United Nations peacekeepers ang nasugatan sa isang airstrike mula sa Iran noong Sabado. Ayon sa Lebanon Health Ministry, tinatansyang aabot sa 15 individual ang nasawi, habang 37 naman ang sugatan sa mga pinakawalang airstrikes ng Iran sa 3 magkakaibang syudad sa Lebanon. Isa sa mga naging target nito ay ang lungsod ng Deir Bila na kahit kailan ay hindi pa natatamaan buhat ng magumpisa ang digmaan sa pagitan ng dalawang bansa. Sa inisyal na report naman ng mga Israeli military, nagpakawala umano ang grupo na Hezbollah ng mahigit 320 projectiles, kabilang na ang isang suicide UAV na siyang tinatarget ang central city ng Israel na Herzliya. Ang mga nasabing projectiles ay natukoy na pinakawalan mula sa Lebanon papunta o patungong Israel. Samantala, sa parehong araw ay inanunsyo ng mga Israeli troops na ilikas na ang halos 23 residente ng southern Lebanese villages at tumungo mula sa hilagang bahagi ng Awali River. Ang utos naman na ito ay pinahayag sa pamamagitan ng isang military announcement. אנחנו ממשיכים להילחם באויב, ואנחנו לא עוצרים עד שאנחנו לא מבינים שאנחנו יודעים להחזיר את התושבים לא רק בביטחון עכשיו, גם בהתבוננות עתידית. ואם מישהו יבוא לבנות את הכפרים האלה עוד פעם, יגיד לא כדאי לבנות תשתיות טרור, כי צה"ל יחריב את הכפר הזה שוב. Noong Biyernes, sinabi naman ng hepe ng United Nations Palestinian Refugee Agency o UNRWA na karamihan sa Palestinians na nakatira sa mga kampo sa Southern Lebanon o yung mga malalapit sa Beirut ay nagsilikas na naman. Kawangis-anya ito ng mass displacement sa Gaza. Anak ko po para sa balita. Ayon kay UNRWA Chief Philippe Lazzarini, patuloy na nagbibigay ng serbisyo ang ahensya sa mga naiwang nangangailangan. Anya, ang paulit-ulit na paglikas ay bahagi na ng kasaysayan. So far, Palestinian refugee community here in Lebanon have been affected the same way the broader Lebanese population has been impacted. Anyone basically here in the country. Lebanon is a country where you have also a large number of Syrian refugees. So basically anyone has been impacted. And what we have seen until now, it's a large-scale displacement of people, primarily coming from the south, going to Beirut or going further north. So there is no exception when it comes to the Palestinian refugees. We have a number of camps in the south. Most of the people have left the camp and are seeking shelter elsewhere, either around Beirut, but primarily also in our camps in the north of the country. Lalong pinainit ng Israel ang pag-atake nito sa Southern Lebanon at sa may 100 bayan ng Beirut. Ayon sa pamahalaan ng Lebanon, nasa 1.2 million na mga tao na ang inilikas sa Lebanon at higit sa 2,100 naman ang namatay na noong isang taon. Karamihan sa kanila ay mula noong 23 ng Setyembre lamang. Anakwi para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Iniulat ng United Nations na binaril ng militar ng Israel ang kanilang peacekeeping force sa Lebanon ng 2 beses sa loob ng wala pang 48 oras. Ang mga ataking ito noong Huwebes at Biyernes ng nakaraang linggo ay nagresulta sa pagkakaospital ng 4 na kasapi ng UN Interim Force in Lebanon o UNIFIL. Kinundena ng European Union at mga bansang gaya ng Indonesia at Canada ang pag-ataking ito ng Israel. Subalit ngayong Lunes, binigyan din ng Israel na wala namang naging silbi ang peacekeeping force sa pagtatanggol sa mga Israeli mula sa mga pag-atake ng Hezbollah. Hinimok din ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ang mga peacekeepers na huwag nang makialam at lumisan na sa mga combat zones. איננו נלחמים בעם הלבנוני. אנחנו נלחמים בשלוחת הטרור של איראן חיזבאללה שכבשה את לבנון. אני רוצה מכאן לפנות ישירות למזכ"ל האו"ם.
הגיע הזמן שתוציא את יוניפיל ממעוזי החיזבאללה וממרחבי הלחימה. צה"ל ביקש זאת שוב ושוב, והוא נתקל בסירוב שוב ושוב, שכל כולו מכוון לתת חומת מגן אנושית למחבלי חיזבאללה. הסירוב שלך לפנות את חיילי יוניפיל הופך אותם לבני ערובה של חיזבאללה. זה מסכן גם אותם וגם את חיי חיילינו. Nanawagan ang pamahalaan ng Canada sa mga mamamayan nito na nasa Lebanon pa. Ito ay dahil sa lumalalang sitwasyon ng giyera ng Israel laban dito. Noong Marso 2024, ayon sa Canadian Department of Foreign Affairs and International Trade, may 45,000 Canadians ang naninirahan sa Lebanon. Kabilang rito ang Canadians na may Lebanese origin na bumalik roon at iba pang Canadian expatriates. Cherry Recolizado para sa balita. May agarang panawagan ang Canada para sa lahat ng mga Canadian na nasa Lebanon. Kailangan na ninyong umalis ngayon. Inilarawan ni Melanie Joly, Minister of Foreign Affairs ng Canada, ang sitwasyon sa Lebanon bilang mapanganib at pabago-bago. Nitong linggo, 800 upuan ang nakareserba sa mga eroplano ang maaaring gamitin ng mga Canadian, mga permanenteng residente at kanilang mga pamilya upang mapadali ang kanilang pag-alis mula sa Lebanon. Tinutulungan din ng Canada ang ibang mga bansa sa pag-aasikaso ng kanilang mga mamamayan na makaalis sa nasabing bansa. 104 na mga Canadian ang kumpirmadong makakaalis ng Lebanon nitong linggo. Mayroong higit sa 25,000 mga Canadian ang kasalukuyang nasa Lebanon. Ayon sa Doctors Without Borders Canada at sa Ministry of Health, 558 katao na ang napatay at nasa 1,800 ang sugatan, habang libo-libo ang napilitang lumikas mula sa kanilang mga tahanan. Ang Global Affairs Canada ay naghahanda ng mas marami pang mga flight mula Lebanon habang tumitindi ang labanan sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Cherry Recolizado, Toronto, Ontario, para sa NET25 News. Inanunsyo ng Nicaragua ang pagputol ng diplomatic ties nito sa Israel bilang pagkondena sa digmaan sa Gaza. Iniulat ito ni Nicaraguan Vice President Rosario Murillo noong Biyernes matapos ang pag-aproba ng Kongreso ng bansa sa isang resolusyong nananawagan ng aksyon laban sa Israel. Ayon kay Vice President Murillo, iniutos ng kanyang asawang si President Daniel Ortega ang pagputol ng ugnayan sa tinatawag nilang fascist at genocidal na gobyerno ng Israel. Bagamat simbolika lamang ang hakbang na ito dahil halos wala naman talagang ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa. Malugod itong tinanggap ng Palestinian Ministry of Foreign Affairs. Inihayag nila ang pag-asa na magsilbing modelo ito sa iba pang mga gobyerno upang gumawa ng kaparehong aksyon laban sa Israel. Noong linggo sa isang rally sa Prescott Valley, Arizona, nangako si Donald Trump ng karagdagang 10,000 border agents kung mananalo sa eleksyon. Ito ay sa lalong umiinit niyang kritisismo sa kakompetensyang si Kamala Harris. Si Rosel Feria para sa report. Itinutok ni Republican presidential candidate Donald Trump ang kanyang talumpati sa pagpapatupad ng border rules. Nangako si Trump na hihingi ng congressional approval para sa 10% dagdag sahod para sa Border Patrol agents at 10,000 signing at retention bonus. Katabi ng mga Border Patrol union leaders na nag-endorse sa kanya, sinabi ni Trump na titiyakin ng congressional approval na ito ang pagtanggap at pagpapanatili ng kakailanganing Border Patrol agents. So in order to meet the goal of hiring 10,000 new agents, we need the agents. We need them badly. And keeping our incredible veteran agents on the force. Don't leave us! Tinatamaan ni Trump ang kanyang kakompetensyang si Kamala Harris. Anya kung mananalo si Harris, magiging kampo na ng mga migrante ang buong Estados Unidos. Ani Trump kung siya ang mananalo, tatapusin niya ang panlulusob ng mga migrante. If Kamala gets 4 more years, the entire country will be turned into a migrant camp, and that's what's happening.
millions and millions of people. When I win on November 5th, the migrant invasion ends and the restoration of our country begins. At sa isang matalim na panawagan, sinabi ni Trump na isusulong niya ang death penalty sa sinumang migranteng papatay ng isang American citizen. And I'm hereby calling for the death penalty for any migrant that kills an American citizen or a law enforcement officer. Sa isang mahigpit na laban kontra kay Vice Presidente Kamala Harris sa darating na presidential election sa 5 ng Nobyembre, sinasabing si Trump ang tinuturing ng marami na pinakamahusay na kandidato sa usaping illegal migration. Sa umpisa ng taon, hinarangan ni Trump ang isang bipartisan border security bill na popondo sana sa karagdagang 1,500 border agents at 1,600 asylum officers. Sa kasalukuyan, ang Estados Unidos ay may 20,000 border patrol officers. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, 4 patay sa pagsabog ng isang gas station sa Russia. Meta Smart Glasses magagamit anya para ma-stock ang isang tao. At Moon Music album ng Coldplay nanguna sa Billboard Top 200. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. This portion is is a signal to the world that we are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sa NET25. Ang mga maiinit na balita at rumaratsyad ang usapan ng bayan, ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita! 100% talakayan! Lunes hanggang Biyernes! Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga! Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila! At sa NET25 100%! Sa NET25, let's net together. Sa NET25. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Nagbabalik ang Mata ng Agila International sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi.
Patay ang 4 na katao sa Russia matapos sumabog ang gas station sa Chechnya region. Ayon sa Russian Emergencies Ministry, kabilang sa mga nasawi ay 2 bata. May ibang 5 katao rin ang nasugatan dahil sa tumilapong debris at shrapnel sa lugar. Rumisponde naman ang mga nasa 7 fire trucks at 35 na bombero para apulahin ang apoy. Sa pagsusuri po ng mga otoridad sa lugar, sumabog ang isang gas tank na nakalagay pala sa service station. Nagsagawa na rin ng criminal investigation ng regional authorities sa naging insidente. Inilikas naman ang 239 na pasahero ng Air India Flight AI-119 matapos makatanggap ng bomb threat. Ayon sa airport authorities, nakatakdang umalis ang naturang flight mula Mumbai patungong New York bago ito maudlot. Agad na nag-issue ang Security Regulatory Committee ng Delhi ng isang security alert sa paliparan para sa pagpapanatili ng seguridad sa lugar. Isinailalim ang aircraft sa matinding security inspection bago ito payagang makalipad muli. Hindi naman tinukoy ng paliparan kung ang bomb threat ay isang hoax. Karamihan sa mga Indian carrier flights ang nakakatanggap ng fake bomb threat sa mga nakalipas na buwan ngayong taon. Noong September 6, isang Vistara flight mula Mumbai patungong Frankfurt ang naudlot dahil din sa bomb threat. Noong linggo, libo-libo ang nagprotesta sa Madrid, Spain. Alamin po natin mula kay Jeff Sanidad kung bakit nagkaroon ng ganitong kalaking protesta. Sa ilalim ng slogan na ang pabahay ay karapatan, hindi negosyo, nagmarcha ang mga residente ng Madrid upang humingi ng mas mababang halaga ng upa at mas mabuting kondisyon ng pamumuhay. Ayon sa pamahalaan ng Espanya, may 12,000 mga tao anya ang nagprotesta, subalit ayon naman sa organizers, may 150,000 ang dumalo sa demonstrasyon. Ayon sa isang residente ng Malaga na si Blanca Prieto, kailangang ayusin ng gobyerno ang suliraning ito. Los propios españoles no podemos vivir en nuestras ciudades, nos están echando de las ciudades, ya no del centro, es que no nos pertenecen, entonces hay que regularlo, el gobierno se tiene que meter a regular los precios, a regular las viviendas. Para naman kay Isabel Manso na taga Madrid, imposible na ang makahanap ng anumang pabahay na abot kaya kahit pa magkaroon ng kahati sa renta. Kaya anya siya narito sa kalye ngayon. Realmente es imposible encontrar ya vivienda de ningún tipo, o sea, casi es difícil con 33 años hasta compartir piso y bueno, pues si la única forma es pedirlo en la calle, pues aquí estamos. Nanawagan naman si Diego Gutierrez, anya, dagdag sweldo ang kailangan upang makatugon sa mahal na pabahay. Adecuar los salarios a la situación actual, intentando hacer una subida general de salarios, subiendo el salario mínimo, o si no intentar bajar, o sea, porque lo que no puede ser es que el precio el salario se mantenga mientras va subiendo el precio de la vivienda. Entonces, adecuar o bajar uno o subir un poco lo otro. Humaharap ngayon ang Spain sa humihinang industriya ng turismo na pangunahing tagasulong ng ekonomiya nito. Hirap din ng bansa na tugunan ang alalahanin ng mga mamamayan ukol sa mahal na renta na naiuugnay sa gentrification at sa landlords na lumilipat sa mas malakas na industriya ng tourist rentals. Jeff Sanidad para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Dahil sa inflation ay nagdesisyon na ang pinakamalaking French fry supplier na McDonald's na magsara na. 375 ang empleyado ng Lamb Weston sa Cornell, Washington ang mawawalan ng trabaho dahil sa cost-cutting expenses. Plano rin ng Lamb Weston na tanggalin ang ilang job positions at bawasan ang capital expenditures upang mas makatipid ang kanilang kumpanya. Wala pang inilalabas sa komento ang McDonald's kung makakaapekto ba ang pagsasara ng Lamb Weston sa kanilang French fries meals. Pinag-uusapan ngayon ng Pilipinas at ng New Zealand ang posibleng pagpasok o pag-export ng durian sa New Zealand. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kinausap niya si New Zealand Prime Minister Christopher Luxon sa sidelines ng ASEAN ukol dito.
Nauna rito, hiniling ng New Zealand kay Marcos na magkaroon ng access ang Pilipinas para sa mga sibuyas ng Wellington. Sinisikap ng Pilipinas at New Zealand na iangat ang kanilang diplomatic ties gaya ng pagsasapinal ng proposed roadmap to Comprehensive Partnership 2024-2025. Inanunsyo ng US-based plane maker Boeing na magbabawas ito ng 10% ng global workforce nito o katumbas po yan ng 17,000 empleyado. Ayon kay Boeing CEO Kelly Ortberg, higit pa sa pagbabawas ng mga trabahador ay madedelay rin ang unang batch ng delivery para sa 777X jet ng 1 taon. Nagtala rin ang Boeing ng malaking kalugihan mula sa halos 1 buwan na strike ng mga trabahador nito. Inaasahan ng Boeing na magtatala ito ng $9.97 loss per share at negative operating cash flow na $1.3 billion sa third quarter earnings nito. Muling pinalipad ng SpaceX ang tanyag na Starship nito sa himpapawid para sa isang test launch. Pinalipad ang 400-foot tall Starship vehicle sa pang-5 beses mula sa Starbase site sa South Texas bandang 8:25 ng umaga. Layo ng misyon na makatagpo ng panibagong progreso sa Starship, partikular na sa gitna ng space flight. Bahagi rin ng test launch ang pagpapabalik ng first stage booster ng Starship na kilala sa tawag na Super Heavy sa launch mount. Gagawin ito sa pamamagitan ng chopsticks maneuver para muling bumalik sa launch tower. Ayon sa SpaceX, matapos ang 7 minuto ng liftoff ay isinagawa ang chopsticks maneuver ng Super Heavy. Naging matagumpay naman ang execution nito kung saan nakalapag ito sa metal arms ng launch tower. Pinatunayan ng 2 Harvard students na kayang magamit sa masamang gawain ang smart glasses ng Meta mula sa facial recognition technology nito. Ayon kay Ann Funguyen, kayang ibunyag ang pagkatao ng isa sa pamamagitan ng paglalabas ng personal na impormasyon nito ang Meta Smart Glasses gamit ang Eye X-ray tool. Paliwanag pa ni Nguyen mula sa computer program na nagmomonitor sa stream ay gagamitin ito ng artificial intelligence para malaman ang mukha ng isa mula sa isang public database. Ibig sabihin, kaya nito mahanap ang pangalan, address, phone number, pati na rin mga kaanak ng isa mula sa nakalap na impormasyon ng teknolohiya. Tinukoy naman ni Kane Ardafio ang kasalukuyang facial recognition tech ay naging mas accurate pa. Subalit, giit naman ni na Ardafio at Nguyen ang layon ng pagsasagawa ng eye x-ray ay para magbigay ng babala at awareness naman pala sa publiko. Nangako naman ng dalawang hindi nila ilalabas ang naturang tool para maiwasan na magamit ito sa masamang gawain. Makaraan ang development ng Tesla Cybertruck ay totohanan ng inilabas ni Elon Musk ang prototype ng kanyang Tesla Cybercab. Itinampok ni Musk ang panibago nitong Tesla vehicle sa We Robot event na siyang inilaan para sa paglulunsad ng self-driving cars na may futuristic design. Ayon kay Musk, mas ligtas umano ang mga autonomous vehicles ng 10 hanggang 20 beses kumpara sa human-driven na mga sasakyan. Giit din ng Tesla CEO, nakakatipid ang isang pasahero ng 20 cents kada milya na kung ikukumpara sa gastusin ng US City buses na $1 kada milya. Plano ng Tesla na ilunsad ang Cybercab sa California at Texas states sa susunod na taon, habang ang mass production naman nito ay sa 2026 o huling bahagi ng 2027. Now, can you imagine? Bigo si Novak Djokovic na panalunan ang kanyang pang-100 career singles title sa kamay ng world number 1 na si Jannik Sinner. Tinalo ni Sinner si Djokovic sa straight sets sa score na 7-6, 6-3 para makuha ang Shanghai Masters ATP title. Ang ATP 100 Shanghai Masters Cup ang pang-7 na titulong na panalunan ng world number 1 ngayong taon. Sa kanyang pagkapanalo ay tinalo niya ang record 6 titles na napanalunan naman ni Andy Murray noong taong 2016. Matapos ang 1 hour and 37-minute affair ng dalawang manlalaro ay tila inamin na ni Djokovic na
too strong at too fast ang kanyang kalaban. He deserved to win. He was just too strong in important moments. But nevertheless, I still think that even in the finals today, I played pretty good. So, which gives me, I guess, reason to believe that I can still, play with these guys that are best in the world at this level. Hopefully, I can maintain that level. In the upcoming months and also for the future. Nanguna ngayon at pumasok ang album ng Coldplay na Moon Music sa Billboard 200 chart. Aabot sa 120,000 album ang nakuha ng grupo na mula naman sa 106,000 traditional album sales. Kinikilala naman ng Billboard 200 chart ang pinakasikat na album na nakabatay sa multi-metric consumption ng album units. Dagdag pa rito ang nasa 29,000 kita sa kanilang vinyl album sa loob lamang ng isang linggo. Sa kabuuan ng Moon Music na ang ika-10 album na pumasok sa top 10, ito ay kasunod ng Ghost Stories noong 2014, Milo Lodo noong 2011 at Viva La Vida noong 2008. Samantala, binubuo naman ng grupo ng British rock band na Coldplay ng mga miyembro na sina Chris Martin, Johnny Buckland, Guy Berryman, Will Champion at Phil Harvey. Binatikos ng women's rights campaigners ang nakatakdang concert ni Chris Brown sa South Africa. Sinimulan na po ngayon ng grupo ang petisyon na hindi tuloy ang concert sa kanilang bansa na kasalukuyang may 20,000 pirma na. Dismayado ang grupo na malaman na magpe-perform si Brown dahil sa mga kaso nito ng pisikal na pang-aabuso sa mga kababaihan. Dagdag pa nila ay kawalan ng respeto para sa mga biktima ng pang-aabuso ang concert ni Brown. Ito ay kaugnay na mataas na bilang ng kaso sa kanilang bansa. Matatandaang nahaharap sa kaso ng pananakit at pisikal na pang-aabuso si Brown noong 2009 sa kanyang dating kasintahan na si Rihanna. Kasunod nito ay sinintensyahan siya ng 5 taong probation, kasama na ang community service at counseling. Samantala, nakaban at hindi maaari mag-concert si Brown sa mga bansa na kagaya ng UK, Australia, Canada at maging sa New Zealand. Naloko at na-scam ang miyembro ng BTS na si Jimin ng artist na si Gagman Lee Jin-ho na may adiksyon sa pagsusugal. Inamin ni Gagman ang panloloko kay Jimin at sa ilang mga celebrity. Ito ay matapos niyang manghiram ng malaking halaga ng pera sa mga ito. Lumalabas na aabot sa 74 at 100,000 dolyar ang pera na hiniram ni Gagman kay Jimin noong taong 2022. Paliwanag niya kay Jimin ay kinakailangan niyang malaking halaga ng pera at ito ay kanyang ibabalik sa loob lamang ng 1 linggo. Matapos ang nakatakdang araw ay hindi ito nakapagbayad at sinabi ni Jimin na bayaran na lamang ito sa loob ng 10 taon. Samantala, sinabi ng agency ni Gagman na alam nila ang kaliwatkan ng pangungutang nito dahil sa reklamo at kaso na inihahain ng kanyang mga nabiktima. Susunod, isang comet na mataan sa Kazakhstan. Aso sa Florida, ligtas matapos maiwan sa pagdating ng bagyong Milton. At abangan ang iba pang mga storya pagdating ni Alma Angeles at ng Mata ng Agila World News. Mga iba pa pong balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Init na issue at malalim na talakayan. Wala namang scandals, wala namang corruption issue or anything of that magnitude to
to warrant a change in leadership. Ang news commentary show na matapang at may paninindigan. Ito ngayon may Chinese mafia, nakakakuha ng mga authentic na Filipino birth certificate. Well, ako because nga sabi ko, babalance mo lang naman yan eh. So, maging mas stricto lang tayo, siguro taasan natin yung ante. Ano sa palagay nyo? Monday to Friday, 8 to 10 a.m. Dito lang sa NET25. Together, sa NET25. Sa NET25. Sa kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at NET25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Love, joy, bread, and everything. Ang Pinoy na may diskarte, nang ibigay lahat. Love, joy, bread, and everything. Basta para sa pamilya, love and love. Love, joy, bread, and everything. May solusyon ang problema, may pag-asa kaya yan. Love, joy, bread, and everything. Ang mapagmahal ng Pinoy, tatakbo, lalang mo'y lulundakin pa. Ang umaga, batiin natin. Love, joy, bread, and everything. Ang umaga, batiin. Love, joy, bread, and everything. Joy, bread, and everything. Ang umaga, batiin. Love, joy, bread, and everything. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Namataan sa kalangitan ng Almaty, Kazakhstan ang bihirang comet na pinaniniwalaang bumibisita sa intersolar system kada 80,000 taon. Ayon sa scientists, kilala ang naturang comet sa tawag na A3. Nanggaling ang A3 comet mula sa Oort cloud at itong weekend ay dumaan ito sa tinaguriang closest point to Earth. Batay sa estimations, nasa 68,815,021 kilometers ang layo nito mula sa ating mundo. Nailigtas po ang isang aso sa Florida. Ito ay matapos maiwang nakatali ng kanyang mga amo sa kanilang bakuran sa kasagsagan ng pagdating ng bagyong Milton. Kinilala ang aso na si Trooper, talaga namang isang trooper, na namataan ng Florida Patrol na naiwan sa bakuran na agad naman nilang sinaklolohan. Umabot naman sa higit sa 11 milyong views ang video nito sa social media na nakalubog sa tubig. Kasunod nito ay nagbabala ang mga otoridad sa lugar na huhulihin nila ang mga amo na hindi nagbibigay ng pag-iingat at wastong pag-aalaga sa kanilang mga alagang hayop. Dagdag pa rito ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng rescue team ang aso para siguraduhin na ito ay ligtas at malayo sa anumang panganib. Naibenta po ngayon sa halagang 21 milyong dolyar ang mga costumes at props ng TV show na Game of Thrones. Ayon sa Heritage Auction ay aabot sa higit na 900 ang bilang ng mga items na kanilang isinubasta. Kabilang dito ang mga armors, swords, weapons, jewelry at iba pang iconic props ng mga karakter ng Game of Thrones. Bida rito ang black leather armor na naibenta sa 275,000 dolyar at Kingsguard armor sa halagang 212,000 dolyar. Dagdag pa rito ang Iron Throne mismo na siya
siya namang nakakuha ng pinakamataas na bidding na umabot sa $1.49 million. At narito po kami para maghatid ng balita sa amang dako ng mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores at ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Mata ng Agila World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles, and you're watching NET25 World News on tonight's headlines. China has launched new military exercises near Taiwan, labeling them a warning against separatist acts. Meanwhile, Taiwanese fighter jets were seen taking off and landing, and this display of readiness comes as China's military offered no end date for its drills. And the news starts now. China has launched new military exercises near Taiwan, labeling them a warning against separatist acts. This move has drawn criticism from both Taipei and Washington. China's military launched a new round of war games near Taiwan on Monday, drawing condemnation from the governments in Taipei and the U.S. Chinese state media reported that China's Coast Guard circled Taiwan and staged rare operations of, quote, law enforcement patrols close to Taiwan's offshore islands. The Chinese military's Eastern Theater Command said the drills were taking place in the Taiwan Strait and 9 areas around the island. The command also said the drills were a, quote, stern warning to the separatist acts of Taiwan Independence Forces and did not say when they would end. Taiwan's Defense Ministry and Coast Guard said Monday that both agencies had dispatched their own forces. Fighter jets were seen taking off and landing at Taiwan's Hsinchu Air Base Monday morning. And Taiwan's Coast Guard released this video said to show one of its ships broadcasting a message asking a Chinese Coast Guard vessel to leave its waters. A Taiwan security source said there were no signs so far of any missile launches. Democratically governed Taiwan, which China views as its own territory, had been on alert for more war games since last week's National Day speech by President Lai Ching-te. Lai's address was condemned by Beijing after he said China had no right to represent Taiwan, even as he offered to cooperate with Beijing. China's Eastern Theater Command released this propaganda video Monday, which showed a cartoon caricature of Lai with pointed ears like a devil. Taiwanese officials said Lai's National Security Council convened on Monday to discuss the situation. The Council's Secretary General, Joseph Wu, said that Taiwan would not escalate the conflict. We also need to stay calm and confident to prevail in struggle between democracy and authoritarianism. We will stay moderate and responsible and work hard to maintain the cross-strait status quo to help maintain peace and stability in the region. A senior Taiwan security official speaking to Reuters on condition of anonymity said they believe China was practicing blockading Taiwanese ports and international shipping lanes, as well as repelling the arrival of foreign forces. In Washington, officials from the administration of U.S. President Joe Biden said there was no justification for the drills and that they were continuing to monitor them. On October 7, 2023, Hamas launched a deadly and unprecedented assault on Israel, claiming over 1,200 lives and taking hundreds of hostages. And this escalated the region into a full-blown war.
Israeli authorities revealed a cache of electronic records and documents recovered from Hamas command posts, exposing elaborate plans for future attacks. Now, these plans involve the use of trains, boats, and even horse-drawn chariots, though many analysts were consider this unrealistic by security experts. Now, the files also outline strategies to coordinate assaults with allied militant groups from multiple directions, north, south, and east. Among the discoveries were letters dated from 2021 in which Hamas requested significant financial support from Iran, seeking hundreds of millions of dollars to train 12,000 additional fighters. The Israel Defense Forces, which have been engaged in intensive operations in Gaza and Lebanon, reportedly seized thousands of documents since their ground offensive began on October 27. And some of these papers included correspondence from Hamas leader Yahya Sinwar, asking Iran's Supreme Leader Ali Khamenei for military support, promising that with Iran's help, Israel could be destroyed within 2 years. On October 12, during Yom Kippur, the IDF launched strikes on more than 280 targets in Gaza and Lebanon, including tunnels, weapons, depots, and command sites. The IDF claims to have eliminated over 200 militants in Gaza and 50 Hezbollah fighters in Lebanon. Israeli Air Force has also destroyed rocket launchers near the Syria-Lebanon border, though 2 Israeli soldiers were injured in the battle. With the situation intensifying, both sides appear deeply entrenched in a conflict that shows no signs of easing. The Pentagon is sending U.S. troops and an anti-missile defense system to Israel amid escalating violence in the region. Take a look. The Pentagon is deploying U.S. troops and anti-missile defense system to Israel as violence in the region continues to escalate. Hezbollah claimed responsibility for a drone strike in northern Israel that left over 60 people injured, and the attack targeted a military base in Ben Yamina, located about 40 miles north of Tel Aviv. Questions now have arisen about Israel's air defense system, which failed to prevent the drone attack. In response, the U.S. has announced it's sending a THAAD air defense system designed to shoot down ballistic missiles, along with 100 troops to support operations. With tensions reaching a boiling point, Israel may soon launch a retaliatory strike against Iran. Just weeks ago, Iran fired 180 missiles at Israel following the death of Hezbollah leader Hassan Nasrallah. The conflict has intensified on 2 fronts, with Israel facing fighters from Lebanon in the north and Gaza in the south. Meanwhile, hospitals in Gaza are overwhelmed as they struggle to treat casualties from relentless Israeli airstrikes. انتشال عدد من الإصابات في مدرسة حفصة في منطقة الفلوجة ومحيط منطقة شادي أبو غزالة. هناك عدد من الشهداء وعدد من الإصابات في تلك المكان وإطلاق النار قريب جدا من هذا المكان. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, meanwhile, has called on the UN to immediately withdraw its peacekeeping force, UNIFIL, from combat zones in southern Lebanon. Mr. Secretary General, get the UNIFIL forces out of harm's way. It should be done right now, immediately. He stressed that the force, which has been operating amid the escalation, is now in serious danger. The UN peacekeeping mission has faced increasing pressure as Israel expands its operations against Hezbollah fighters in Lebanon. Israel accuses Hezbollah of operating near UNIFIL bases and using them as human shields, allegations the militant group denies. In response, the UN has accused Israel of harassing and threatening its forces that Israeli tanks breached the gates of a UNIFIL base. Netanyahu apologized for any harm done to UNIFIL, but maintained that the safest option for peacekeepers is to withdraw from the area. Israel has taken journalists to a Hezbollah tunnel near a UNIFIL post, claiming it violates UN Security Council resolutions. If you can see right over here from your right and from your left over here, you can see a few tunnels. It's military tunnels that Hezbollah built a few years ago and brought a lot of weapons to.
Another thing that I want to emphasize is how much we close to the UN base in your right. It's less than 200 meters. We found in this specific area, on the western part of the Lebanese-Israeli border of South Lebanon, we found underground facilities in order to be used by the terrorists to get into these tunnels to invade Israel. Hezbollah is a threat for Israel, the threat for Lebanon, and they really took the Lebanese people on the state of Lebanon hostage, and actually Hezbollah is working for Iran against the Lebanese interest. And Hezbollah is bringing war on Lebanon because of Iran. The weapons that we found are from mostly two countries, Iran and Russia, but they are also from North Korea. Today we show the box of the rockets with a Russian name coming from the arsenal of the Russian army. All of the guns, the AK-47s we found and the RPG-7. We also found several days ago a huge quantity of weapons originally coming from Iran and Russia, brand new. I'm saying brand new. It's totally different that we found in the Hamas side. Hamas are using a lot of weapons, but not so new. Here they're totally and fully new. So they were prepared for attacking us and to prepare to make what we call a huge and large invasion of the north of Israel. As tensions rise in the Middle East, Ottawa is urging Canadian citizens to Lebanon and Lebanon to return home immediately. The Canadian government estimates that about 45,000 Canadians, including those of Lebanese origin, currently reside in Lebanon. Yolanda Aspiras brings us more on this developing story. Canada is making a desperate call for all Canadians who are still in Lebanon. You must leave now. Canada's Minister of Foreign Affairs, Melanie Joly, describes the situation in Lebanon as becoming increasingly dangerous and volatile. This week, 800 seats are available for Canadians, permanent residents, and their immediate family to facilitate their departure from Lebanon. Canada is also helping other countries assist their citizens out of the country. Earlier this week, 104 confirmed Canadians are set to leave Lebanon. There are more than 25,000 Canadians in the country. According to Doctors Without Borders Canada and the Ministry of Health, 558 people have been killed in Lebanon, and around 1,800 are injured, with thousands forced to leave their homes. Global Affairs Canada is facilitating more flights from Lebanon as the conflict between Israel and Hezbollah escalates. Yolanda Aspiras, Toronto, Ontario for NET25 World News. As communities begin to emerge from the chaos wrought by Hurricanes Helene and Milton, residents are confronting the overwhelming aftermath that has left their once vibrant landscapes unrecognizable. In the aftermath of Hurricanes Helene and Milton, communities are grappling with mounting debris. You can see a pile of wreckage nearly as tall as a house, a stark reminder of the devastation wrought by these back-to-back storms. On Wednesday evening around 5 o'clock, we believe maybe multiple tornadoes came through this area. Everything's gone. Only thing standing is the main part of the restaurant, the first floor of the packing house, and the flagpole. The flag is flying at half-mast in memory of everybody that's worked here and the destruction of everything that we've worked so hard for. We hope to get it back up as fast as we can, Lord willing. We're fasting, we're praying for God's assistance and direction in this tough time. And we don't really know what happened, but you can look around and see that it was pretty crazy what happened here. And we don't know what's next, but we're taking it one day at a time. The once picturesque Treasure Island beaches are now unrecognizable.
During his visit, President Biden commended utility workers from across North America for restoring power to nearly 1.8 million customers, and he's now urging Congress to approve additional aid in a special session. And homeowners have taken a real beating these back-to-back storms, and they're heartbroken and exhausted, and their expenses are piling up. And it's in moments like this we come together to take care of each other, not as Democrats or Republicans, but as Americans. Americans who need help, and Americans who will help you if you were in the same situation. We are one United States, one United States. However, House Speaker Mike Johnson told Margaret Brennan on Face the Nation that he won't recall lawmakers before Election Day, citing the storm's enormous scope and magnitude. Early estimates put property damage at over $70 billion, with potential insurance industry losses up to $60 billion, costs that could largely fall to taxpayers. In terms of what this means post-disasters, unfortunately, I've already seen reports of insurers leaving markets after anticipating the payouts. Unfortunately, we've seen this along the Gulf Coast and in states like Florida, as well as for other hazards like wildfires in California and elsewhere, where it's just getting too expensive to have a viable insurance market. And so unfortunately, while people are needing access to these resources more and more, in some cases it's getting prohibitively expensive or non-existent, and or at least more and more difficult to find, as it's just less and less viable to provide insurance in areas exposed to high risk under current models. Yeah, so when we talk about climate change and the consequences of increasing emissions, we're seeing it in the disasters that we're seeing. So when we talk about physical risk, some of the things that we're looking at are, increased rainfall in these storms. So one attribution study that I saw for Hurricane Helene had as much as 20% additional rainfall due to human-caused climate change. I believe it was 5 or 7% increased wind speeds as a result of it. So we're seeing these storms pack more of a punch. We're seeing them with greater force. We're seeing higher inundation, coastal flooding, higher amounts of rainfall falling, which is partly why we're seeing such historic flooding in areas that don't have a lot of flood insurance, that don't have this historical risk. We're seeing it in longer summers, drier seasons, leading to more wildfires. So these are the consequences. And when we talk about climate adaptation, these are the kinds of things we need to invest, whether it's flood mitigation, seawalls, flood proofing, new building codes, things like that. These are all the steps that we can take to help harden our communities to be a little more resistant to disasters, so that we have more time to be able to reduce emissions and ultimately stem the tide, if you will, of the root cause. As communities begin the long process of recovery, the full impact of these devastating hurricanes is only beginning to emerge. We have warmer waters now in the Gulf of Mexico. We will see warmer waters in the future because of climate change, and this will affect storm surge because we're going to have higher sea levels to start with. We also think that climate change is going to affect the types of hurricanes that we're getting, and there is some evidence that they will be stronger and perhaps even spawn more tornadoes. And of course, stronger rainfalls as well, heavier rainfalls because of climate change. So these types of events could get worse in the future because of climate change. In the race for the White House, tensions are rising as early voting begins across key battleground states. And both Vice President Kamala Harris and former President Donald Trump are ramping up their efforts to secure critical support, with new polls showing a razor-thin margin between the two candidates. A Las Vegas man charged with possessing a high-capacity firearm at a checkpoint ahead of Trump's rally in California, but officials confirmed the event's safety wasn't compromised. Take a look. He approached the outside perimeter, gave all indications that he belonged there, that he was a participant that was allowed to get into VIP and to and a press corps, and so he was allowed through that outer perimeter. As he got to the inside perimeter, where deputies were conducting obviously a more thorough evaluation of the vehicles that were coming in, there were many irregularities that popped up. The deputy noticed that the interior of the vehicle was in quite disarray.
The vehicle had an obviously fake license plate, and that prompted further investigation from our deputy into why the person was there and what he was doing. During that investigation, the deputy eventually found multiple passports with multiple names, multiple driver's license with different names. The vehicle was unregistered, and the license plate was what we in law enforcement would recognize as one that is homemade and indicative of a group of individuals that claim to be sovereign citizens. And assuming the deputy assumes that he was part of that identifying group. In election news, the race continues to tighten in key battleground states, and new polling shows Vice President Kamala Harris with narrow 2-point leads in Arizona, Georgia, and Michigan, while former President Donald Trump holds a 6-point average in Nevada and is up by 1 in Pennsylvania. North Carolina and Wisconsin remain deadlocked, and these results are based on surveys of 600 registered voters per state with a margin of error of 4 points. Nationally, a Reuters Ipsos poll shows Harris leading by 3 points, 46 to 43%, as early voting begins this week. Both candidates are wrapping up their campaigns. Trump, finishing his West Coast tour, has proposed adding 10,000 new agents to the U.S. Border Patrol. If Kamala gets 4 more years, the entire country will be turned into a migrant camp, and that's what's happening. Millions and millions of people. When I win on November 5th, the migrant invasion ends and the restoration of our country begins. And I'm hereby calling for the death penalty for any migrant that kills an American citizen or a law enforcement officer. So in order to meet the goal of hiring 10,000 new agents, we need the agents. We need them badly. And keeping our incredible veteran agents on the force. Don't leave us. But after I win, I will be asking Congress immediately to approve a 10% raise. I haven't had one in a long time for all agents. And a $10,000 each retention and signing bonus. So we're going to retain them. We're going to retain them. Meanwhile, Vice President Harris, campaigning in North Carolina, tackled misinformation surrounding Hurricane Helene recovery efforts and is now shifting her attention to key Midwest battlegrounds. He is only focused on himself. And he's not, but here's the thing, North Carolina, and he's not being transparent with the voters. He's not being transparent. So check this out. He refuses to release his medical records. I've done it. Every other presidential candidate in modern era has done it. He is unwilling to do a 60 Minutes interview. Like every other major party candidate has done for more than half a century. He is unwilling to meet for a second debate. 23 days, we will win. Polls also highlight sharp divides in voter perceptions. 90% of likely Harris voters believe hurricane relief funds are reaching those in need, while 65% of Trump voters express doubt, with many agreeing with Trump's claims that FEMA funds are being diverted to undocumented immigrants. As the election enters its final stages, both campaigns are laser-focused on mobilizing their supporters in these critical states. And the news continues here on NET25 World News. We'll be right back. Stay tuned. This Sunday on CNET Throwback. You wanted to be Special Forces? Yes, sir. Why do you want to join the CIA? I'd like to help my country make a difference in the world. The average test time is 5 hours.
May init na issue at malalim na talakayan. Wala namang scandals, wala namang corruption issue or anything of that magnitude to warrant a change in leadership. Ang news commentary show na matapang at may paninindigan. Ito ngayon may Chinese mafia, nakakakuha ng mga authentic na Filipino birth certificate. Well, ako because nga sabi ko, ibabalance mo lang naman yan eh. So, maging mas stricto lang tayo, siguro taasan natin yung ante. Ano sa palagay nyo? Monday to Friday, 8 to 10 a.m. Dito lang sa NET25. Let's get together sa NET25. Sa NET25. Ano ka ba? Ano kakain ko mo, Bay? Mula nung dumating ka 342. Pag may muta, direkta na. Hindi ko na aalis yung ganon. Trending social media celebrity. Maayong umaga sa inyong tanan. At mga kilalang public servants. Everybody needs to abide with the traffic rules and regulations. Ang purpose doon, gusto ko, pag masaya yung tao, yun ang kaligayahan ko basta masaya. So kung napasaya ko yung isang tao, masaya na ako. Come on, come all! Sa pinakamasayang kabanding tuwing umaga, kada umaga! Let's get together sa NET25. Sa NET25. To the war in Europe, in Kharkiv, a late-night blast disrupted the tranquility of the night, catching many residents off guard in their beds. Ukrainian authorities have linked this explosion to a newly developed Russian weapon known as the glide bomb. The attack caused significant damage to a nearby apartment building, leaving the front facade severely impacted. Now, reports indicate that at least 11 individuals were hurt in the incident, including a 3-year-old child. These glide bombs are cost-effective for Russia to produce, and they're being used to create a climate of fear in Ukrainian urban areas. Many of these bombs are modified from older Soviet-era munitions, and some carrying over a ton of explosives and equipped with wings and GPS technology for enhanced targeting. At a surveillance center, a special forces unit from the Ukrainian border guard is on high alert, scanning for Russian aircraft that have launched these glide bombs and warning residents in potentially affected areas. Colonel Maxim Balagura has pointed out that the Russians are evolving their strategies, asserting that glide bombs currently represent the most significant threat, demoralizing Ukrainian troops. Було скинуто не менше, ніж 5 ФАБ чи КАБ. Зараз точно встановлюють вибухотехніки. По місту наразі один приліт на північній Салтівці, в районі паркової зони, де в цей час відпочивали люди. На місці загинули 2 цивільних, чоловік і жінка, крім того, 2 поранених зараз. Despite recent territorial gains, Russian forces now control about 20% of Ukraine, with some estimates suggesting that their advances are occurring at a rate not seen since the conflict escalated in 2022. U.S. officials report that roughly 100,000 Russian soldiers have lost their lives since the invasion began. Nevertheless, President Putin seems undeterred, with intentions to conscript over 130,000 new soldiers by January, leveraging a population that is more than 3 times larger than Ukraine's. And finally tonight, SpaceX achieved a groundbreaking milestone in space exploration. Take a look. Their Starship rocket, the largest and most powerful ever constructed, has successfully launched and returned. Just minutes after liftoff, the first stage booster landed on the launch pad, captured by giant metal arms. Now, this is a significant step towards SpaceX's goal of developing a fully reusable rocket. The Starship is designed to carry astronauts and cargo to the Moon, Mars, and beyond. And this launch marks a historic moment in space exploration. It's a testament to human ingenuity and our unwavering spirit of exploration. At the launch tower, what is in front of you?
kidding me? What we just saw, that looked like magic. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on NET25, I'm Alma Angeles. Thank you all for joining us. Good night. This